Hello po, good day and welcome back sa aming channel, Insectivines PH. Once again, this is Owel. And first of all, bago tayo magsimula sa video natin for today, thank you. We would like to thank muna all the subscribers and sa lahat ng nanonood ng aming videos. Kasi not only here in the Philippines, because meron na rin, some of you are watching in other parts of the globe. So thank you for your support sa aming videos. Really appreciate it. And to all the carnivorous plants, hobbyist, enthusiasts who's currently watching, hello po. And for today, di bang gagawin natin? So ngayon, ang ipipicture natin is another species ng Nepenthes na of course, sikat din. Sikat na sikat to. Kasi nga, kakaiba yung tsura niya. And kung titingnan natin, medyo vicious talaga itong halaman na to. Sa tsura pa lang. So ano ba? May idea na ba kayo kung ano yun? It's a lowland clue. It's a lowland. Diba? Another clue. Ito, alam nyo na. May pangil siya. So ito lang naman yung I think ito lang yung may fangs na Nepenthes. So tada! So it's Nepenthes biculcarata. And you'll notice that on our first video na na-feature namin dito sa channel, it's about Nepenthes biculcarata, which is of course one of my favorite Nepenthes din. Kasi nga, gawa ng pangil nito. Nepenthes biculcarata, favorite din siya ng ilang mga hobbyists kapag gagawa ng hybrids. Kasi if we are going to make hybrids from na parent yung biculcarata, expect na yung result nito is pitcher plant or pitchers na merong mga fangs, pwedeng visible, sobrang visible ng fangs, pwede rin naman na cute little fangs lang yung makikita natin, pero expect na meron. So yun, and for today, yun yung ating gagawin. Let's have a quick tour and check out some of my Nepenthes plant or biculcarata hybrids dito sa aking mga collection, kung ano-ano sila, kung ano yung meron. So tara po, samahan nyo di kami, let's check those hybrids dito sa garden. Tara po, let's go. Let's go. So yun, hello, and nandito tayo sa area kung saan may mga makikita tayong biculcarata pitchers. So the fang Nepenthes, kapag hindi pa sila nag-open, ganito yung itsura nila. So ganito yung itsura ng leaves nila, and take note, yung leaves nila lumalapad na talaga and lumalaki. So tapos sa dulo, of course, si picture na merong nectar di sa fangs nila. Sinasabi ng nectar na yun yung nag-a-attract sa mga insects, and puro ants yung loob ng picture. Actually, check natin ma-check. So this one is Nepenthes biculcarata. This is from I think Exotica plants from EP. Itong ano na to. So orange siya. Tapos ano ba tayong darker pictures. So yan, long lasting din yung pictures niya the garden, and almost all of the leaves niya rin may mga pictures. So yun, so kapag maliit pa ganito yan. So this is pure Nepenthes biculcarata, and yung katabi niya, this one, the ID is Nepenthes biculcarata red. So kasi sa simula ganito yung itsura niya. Tapos as the picture matures, nagiging darker siya hanggang maging color red. And papapansin natin na yung shape niya compared dun sa previous one. Medyo iba yung fangs, yung pagkaka-form ng niya dito sa may fangs. Tapos hindi masyadong rounded, medyo elongated ng konti yung kanyang picture. So yung difference nila nitong isa. Saan yung isa? So yun, ito kasi pansin nyo, elongated, tapos medyo naka-carve itong niya dito sa taas. Unlike ito na mapapansin nyo yung fangs niya is straight.
kumbaga mas pantay. Yan. So this is Baikal-Karata red. Tapos dito sa other side, meron pang mga Baikal-Karata din. Fangs nila. So these are pure Baikal. Now let's go check some hybrids naman. So dito sa part naman na to, I think there are two types of Baikal-Karata hybrid na nandito. So first one, this one. Kung mapapansin natin yung Ferrystome niya, stripes. Pero yan, kanyang fangs. Merong small fangs. Hindi na siya kasing visible compared to sa pure na Baikal-Karata. Pero, ayan, meron pa rin. And this one is a hybrid between a Rafflesiana and a Baikal-Karata. And naging kakaiba sa kanya is yung kanyang Ferrystome na stripes. Pero with the body, halos kaparehas siya ng Baikal-Karata. Yun nga, dahil Rafflesiana yung parent niya rin, mas naging ito, mas mataas tong ano niya, part na to. Ayan. Pero almost the same siya ng Baikal din. Tapos we have here ito. Wala bang mas fresh na picture sa dulo? So yan, this is actually marami rin siyang pictures. I think ito yung latest na picture natin sa dulo kasi. So yun, almost black na talaga. Ang ganda ng kulay niya. So medyo basa lang din yung picture niya kasi umulan kagabi. Pero yan, ang ganda ng kulay niya kasi it's a hybrid between a Black Miracle, ang Polaria Black Miracle and a Baikal-Karata. So you will notice na yung shape niya is pang Baikal-Karata pa rin talaga kasi yan, parang naging Baikal-Karata siya na dark yung color plus the fangs na although tiny na lang, maliit na lang makikita natin pero meron yan. So it's like having a Baikal-Karata na color black. Wet nga lang yung picture pero yun, sobrang ganda rin niya. So yan, and like Baikal, yung kanyang leaves is more of a Baikal-Karata din. Although meron tayong makikita na some black color sa leaves niya because of the Black Miracle genes, and yung ilalim ng kanyang leaves is yun, kulay din. Kasi Black Miracle yung kanyang parent. So yun, and hanap pa tayo. So next one. This one. Mapapansin nyo yan. Yan yung fangs niya. Hindi lang siya masyado makita kasi nako-cover ng kanyang ito, nang tawag dito, hood. Nako-cover ng hood. Pero if we are going to check yan, meron siyang fangs din sa loob. So ito naman is a hybrid between Baikal-Karata and Viking. Kaya compared to some Baikal, fast grower siya. Ayan. Puro water yung loob kasi umulan. So ito, medyo malaki rin siya and nagiging red siya kapag tumatagal. Wait, hanap tayo ng freshly opened the picture nito. Yep, and meron dito. So ito sa maganda kasi meron pala siyang bagong picture dito. So yan, mapapansin natin yung color niya mas attractive kasi it's like medyo peach, parang orange peach. Tapos nagiging red siya pag tumatagal, and yan yung kanyang loob sobrang ganda din. Tapos yung fangs kita rin natin. So this one, hybrid siya between Viking and of course Baikal-Karata. Kita natin na yun, yung fangs niya magkadikit. Cute. Tapos yung size niya maganda rin kasi mas rounded siya. Tapos yun, mukhang apple. Looks like an apple. Tapos yun yung body kasi niya. Ito yun. Compared sa Baikal-Karata, mas may spaces between the leaves. Let's check yung Baikal. Compare natin kasi I think this one mas madali siyang mapapropagate since medyo mas mabilis humaba yung stem niya or mag-vine siya sooner or later. Pero with the Baikal kasi yung Baikal natin, ayan yan, this one is a Baikal, mas compact yung kanyang, kita ba? yan here, this is a Baikal.
So mas compact yung ano niya, stem. Yung leaves niya. Dikit-dikit, halos wala yung stem. Parang leaves after each leaves. So leaf after leaf after leaf. So yan. Ito naman, kasi medyo may spaces. So I think mas this hybrid, mas madali siyang ma-propagate sooner or later. That's why, wait lang, check natin ulit yung body ng Baikal. Excuse me. So yun. Ito yung body ng Baikal, mapapansin natin na yung kanyang growth talaga, wala kang makita halos stem, parang leaves. So kung ikakat mo siya, medyo risky talaga. Kahit mag-antay ka ng siguro sometime na mag-grow siya. Pero ang hirap pa rin. Hindi ko rin alam actually kung paano pa ipopropagate. Siguro mag-antay na lang tayo ng basal offshoots, then we can have those offshoot or yung kanyang stem to be cut. Pero yun, so siguro dahil sa structure ng growth ng Nepenthes baicalcarata, I think dahil medyo mahirap siya i-propagate. So yung price din ng baicalcarata sa market is more expensive compared with the other Nepenthes. So yun. Plus kakaiba talaga siya. So tara, check pa natin ng iba. So yun, dito naman sa part na to, naroon tayong hybrid ng Maxiba. So this is already an upper picture. Kaya mapapansin nyo yung kanyang structure, pero malaki talaga yung lower features nito. Pero yung upper picture niya maganda rin. So hybrid to ng Maxima with baicalcarata. And yan, of course makikita pa rin natin talaga yung kanyang fangs. So magkadikit din yung fangs niya. Pero maliit na compared dun sa pure na baicalcarata. So green body, pero magkakaroon niya ng mga spots sa lower features niya. Tapos itong peristome niya, as the picture gets older, mas nagiging dark din yung kanyang peristome. So yan. And nandito tayo sa loob ng kasi may nakita rin ako dito. Kasi dito meron pang isang ayan, upper picture. This is also a hybrid between baicalcarata and Black Miracle. Pero compared sa kanina, yung peristome niya mas madaming green. Ito nga lang is upper picture na. So malaki na rin yung plant. So compared sa kaninang hybrid with Black Miracle, mas visible yung green nito. And iba rin yung structure ng kanyang fangs. Pansin nyo. You'll notice may dalawang magkahiwalay na ipin sa taas. So yan. Pero yung color niya, ganun din. Dark din talaga siya. And as a surprise, this one already has flowers. Yan. So, surprise muna kung ano yung minix ko na parent for this plant. Pero yan, meron siyang flowers. It's a female. And yan, sipag niya kasi after this one, may upcoming pa na bulaklak. So yun yung trip niya today. So yun, tara, check pa natin, baka may iba pa. So ito, these are other baicalcarata. Pero dito meron pa rin tayong makikitang hybrid. Ito naman, hybrid with Viking Ampullaria tapos baicalcarata. So makikita natin na yan yung pangs niya. Tapos yung color ng kanyang body, ito yung red, yung peristome naman niya red. Tapos yun, makikita natin yung fangs. Tapos nawala yung kabak niya na wings. Dito sa picture na to, isa lang yung wings niya, yung kabila lang. Pero yun, this is also a good hybrid. Kasi red yung kanyang peristome, lips, and merong mini fang sa loob. Yun, nakita natin. So really interesting talaga yung mga hybrids ng baicalcarata because nagiging unique yung kanilang picture because of its fangs. So yan. Dito sa kabila, malapit lang sa kanya, dito sa baba, meron pang isang hybrid. Ito naman, kanina kasi lighter yung body tapos red yung
peristome. Ito naman, this one, yellow yung peristome niya and red yung body. And this is also a hybrid and with Ampullaria tapos Bicalcarata. Kaya ganito, mas maliliit yung features niya. Pero like Bicalcarata and Ampullaria, long-lasting yung features niya and marami siyang features doon sa loob pa. So yun. Pero compared sa kanina, mas maliliit yung features niya. Pero not sure, baka sooner or later lalaki rin. Pero for now, ito yung size. Okay, and then I have this one. Yan. So, nahulaan nyo ba kung anong hybrid ito? So, it's a hybrid between Bicalcarata and Northiana. So, yan. This species is from Exotica plants din. So, baby pa siya and maliliit pa yung pictures niya. Pero, lalaki pa to. I saw a picture sa internet na mas nag-grow pa yung picture niya because of the Northiana genes. So, let's wait for that. Pero for now, attractive pa rin yung kanyang picture given na ito. Yan. And lastly, yan. Meron pa tayo dito. So, ito naman, mas red talaga. Red na red yung body niya. Tapos, more of Ampullaria talaga. Tapos yung fangs niya. Yan, may maliit lang doon. So, hindi siya masyadong halata pag ganito. Pero, yun. Meron pa rin siyang fangs. So, in every hybrid ng Bicalcarata, expect that magkakaroon talaga siya ng fangs. Maliit man or mala, pero meron pa rin. So, that's the good thing kapag i-hybrid natin yung other Nepenthes species with Bicalcarata. Magkakaroon siya ng fangs. So, ang ganda naman ito kasi red naman yung katawan niya, yung body niya. So, this is a hybrid between Ampullaria red tapos sa Bicalcarata. Yan, yung kanyang fangs. Focus natin. So, yun. Yan. So, yun. And thank you po for joining us today sa aming panibagong video. And hopefully to see you on our next videos pa. So, once again, thank you. And kapag hindi pa po kayo nag-subscribe, please subscribe na rin sa aming channel. Once again, this is Owel of Insectivines PH. Thank you po.